Ma'am Mean, and we are now in week 8 of the first quarter. Thus, this video lesson is about types of decimals. For this week, our objective is, after going through this lesson, you are expected to differentiate terminating from repeating non-terminating decimal quotients. Before we proceed with differentiating terminating and non-terminating or repeating decimal, atin munang alamin ano ang pagkakaiba ng rational number sa irrational number. So, a rational number is a number that when written as a decimal, either stops or repeats in a pattern. Ibig sabihin, tumitigil, kapag sinulat natin as decimal, siya ay tumitigil o humihinto at umuulit man pero may sinusunod na pattern. May sinusunod na pattern. Tingnan natin sa ating mga example. So, ano ba yung mga decimal natin dito? Like for example, we have 1 and 111 thousands. Kung mapapansin mo children, meron ditong nagre-repeat o umuulit-ulit. Ito yung digit na 1. Paulit-ulit siya. Kaya siya ay considered as rational number. The next example is 3 and 333 thousands. So, ano dito yung repeating decimal? Yung 3. Umuulit-ulit lang siya. Ano? So, that is the first meaning of a rational number. Next is, it can be written as a fraction or a decimal. Pwedeng isulat bilang fraction. At of course, dahil pwede siyang isulat as fraction, pwede rin siyang isulat as decimal. We have, in our example, we have 1/2. So, dahil siya ay fraction, automatic, that is a rational number. Okay, next. A rational number can all be integers. And alam natin na ang integers can either be positive or negative. Ano ba yung mga halimbawa ng integers? We have 1. 1 is a positive integer. Negative 1 is a negative integer. Same with negative 2, negative 3, at lahat pa ng number na alam ninyo can be integers, positive or negative integers. Okay, and lastly, it can be 0. So, pag nakita mo yung 0, automatic, yan ay classified as rational number. What about irrational number? So, an irrational number, of course, siya ay kabaliktaran ng rational number. So, an irrational number is a number that when written as a decimal does not end and never repeats. So, sa definition pa lang children, alam na natin ang ibig sabihin ng kapag rational number, kabaliktaran ng rational. Kasi yung rational kapag ginawa mo siyang decimal, siya ay nag-stop, tumitigil. Ito naman does not end, hindi natatapos, and never repeats. Wala siyang digit na paulit-ulit at may sinusunod na pattern. It can never be written as a fraction and it cannot be written as a quotient of two integers. Ibig sabihin, hindi siya kailanman pwedeng gawing fraction. Ano? So, kagaya ng example dito sa ating screen, meron tayo dito, let's say for example, square root of 2. Yung square root of 2 is an example of an irrational number. Bakit? Kaya siya irrational number dahil siya ay hindi perfect squared. Unlike, like for example, 4. Square root of 4 is a perfect square. Ang 2, hindi siya perfect square. At siya ay may, kapag kinonvert natin siya as decimal, kung kinuha natin ang square root of 2, ang decimal niya ay itong 1.41, 42, etc. etc. Kung mapapansin mo children, may tuldok sa dulo, ibig sabihin walang katapusan kasi nga siya ay irrational number. Same with pi. Kung alam niyo yung symbol na pi sa mathematics,
Yan ay example also of an irrational number. Meron siyang equivalent na 3.14 pero hindi pa yan actually nagtatapos diyan kasi meron pa yung mga number or digits sa kanyang hulihan na walang katapusan. Let's have some examples of numbers and identify them as rational or irrational number. So number 1, I have here 10. So 10 is a rational number. So sa ating instruction children, ganun din sa inyong module, ang nakalagay ay write R for rational numbers and IR, capital IR, for irrational numbers. So since sa palagay ko, ang 10 ay rational, kaya isusulat ko sa guhit ay R. Bakit sa palagay ko yan ay rational number? Una, ang 10 ay integer, positive integer. Bukod pa sa ito ay integer, pwede rin natin siya isulat as a fraction. Like for example, 20 over 2. Dahil 20 divided by 2 is 10. Or pwede rin siya 10, di ba? Ang whole number laging may denominator na 1. So 10 divided by 1 is 10. Kaya siya ay rational number. Number 2 is negative 10. So, same with positive 10, ang negative 10 ay rational number din. Bakit siya rational number? Una, negative 10 is a negative integer or is an integer. At pwede ko rin siyang isulat as fraction. Di ba ang meaning natin or definition natin ng rational number? It can be written as decimal or as a fraction. So, paano ko pwedeng isulat ang negative 10 as fraction? Pwede ko siyang isulat as negative 20 over 2. Negative 20 divided by 2 is negative 10. Or pwede ko rin siyang isulat as negative 10 over 1. Ang sagot pa rin dyan ay negative 10. Kaya siya ay rational number. Number 3 is 0.25. So what do you think? Is 0.25 a rational number or irrational number? So ito ay rational number pa rin. Bakit rational number pa rin? Kasi yung 0.25, pwede natin siyang isulat as a fraction. Paano natin siya isusulat as fraction? So 25, ang ating numerator, since ang ating decimal ay 0.25. Ano magiging denominator natin? So, ang 2 ay may place value na tenths, ang 5 ay may place value na hundredths. At ang kukunin nating denominator ay yung place value nung kahulihang digit. At ang kahulihang digit ay 5 na may place value na hundreds. Kaya lalagay ko sa ilalim ay 100. So, yung ating 0.25 kanina, ngayon ay 25 over 100 na. Yan ay fraction na. Pero pwede ko pa rin niyang i-lowest term or i-simplify. I-divide ko pareho yung 25 at yung 100 sa 25. So, magiging siyang 1 over 4. Kaya siya ay classified as rational number. Let's have number 4. So, number 4 is square root of 16. So, 16 is also a rational, or square root of 16 is also a rational number. Bakit siya rational number, ma'am? Kasi yung 16 is a perfect square. May square root kasi siya na 4. Paano ba nakukuha yung square root? Iisip ka ng isang number na kapag tinimes mo sa kanyang sarili, ang makukuhang sagot ay yung 16. So, in this case, children, ang square root ng 16 ay 4. Yung 4, pag tinimes mo sa sarili niya, ang sagot ay 16. Kaya, dahil siya ay perfect square, siya ay considered or classified as rational number. What about our example in number 5? So, we have square root of 20. So, yung square root of 20, iisip ka, ano kayang number na kapag tinimes natin sa kanyang sarili, ang magiging sagot ay 20. So, tingnan natin. So, we have 2
times 2. Bakit sa 2 ko tinatimes? Kasi nga sabi sa kanyang sarili, di ba? So, 4. 3 times 3 is 9. 4 times 4 is 16. 5 times 5 is 25. Ang hinahanap lang natin, children, ay 20. Ay lampas tayo, naka 25 na tayo. So, ibig sabihin, wala kang nakita rito 20 sa ating mga numbers na minultiply sa kanilang sarili. Ibig sabihin, yung 20 is not a perfect square. So, dahil hindi siya perfect square, ibig sabihin siya ay irrational number. Yung 20 kasi, ang pwede niya lang maging factor ay 5 times 20. Kaso, kapag minultiply 5 times 25 times 4, ang sagot nun ay 20. Pero ang sabi natin, imumultiply sa kanyang sarili kagaya ng 5 times 5. Pero yung 5 times 4, magkaibang digit yan. Kaya siya ay irrational number. So, sa learning task 1, children, ganun ang gagawin mo. You have to classify each number as rational number or irrational number. So, kung sa palagay mo siya ay rational number, isulat mo ang R sa unahan ng number. Kung sa palagay mo naman ang given natin ay irrational number, ang isusulat mo ay IR, capital I, capital R. So, yung number 1 ay negative 6, number 2 is square root of 7, number 3, 6.48, number 4 ay pi, pinaliwanag ko na yan kanina yung pi, at ang number 5 ay 3 over 9. Let's proceed with our lesson, which is about differentiating terminating and repeating or non-terminating decimal. So, terminating decimal have a finite number of digits or numbers which come to an end. Alam naman natin ang ibig sabihin ng end ay katapusan. So, kapag terminating, may katapusan ang decimal. And when you divide the numerator by the denominator, you end up with a remainder of 0. Yung daw numerator, kapag dinivide natin sa kanyang denominator, ang nagiging remainder na lang ay 0. Kapag ganun na nangyari, children, ibig sabihin, that is a terminating decimal. What about repeating or non-terminating decimal? From the word itself, children, repeating. Ano bang ibig sabihin ng repeating? Siya ay paulit-ulit. Anong ibig sabihin ng non-terminating? Hindi natatapos. Because a repeating or non-terminating decimal have an infinite number of digits or decimal number that continues endlessly. Infinite, walang katapusan. And when you divide the numerator by the denominator, hindi siya nagsisiro, kundi ang remainder niya begin to repeat after some point. Nagiging paulit-ulit na lamang. Kaya ang tawag sa kanya ay repeating or non-terminating decimal. Para higit ninyong maintindihan, children, ang pagkakaiba ng terminating at repeating or non-terminating decimal, let's have some examples. So, sa number 1, meron akong 9 divided by 50. So, i-divide natin at alamin natin kung yan ba ay terminating or repeating. So, 9, i-divide natin sa 50. So, ang 9, hindi mo pwedeng hatiin sa 50, diba? Kasi mas malaki ang 50 kesa 9. So, 0 siya. So, 0 times 50 is 0. 9 minus 0 is 9. Dahil wala na akong ibababa, maglalagay ako o magdadagdag ako ng 0. At maglalagay ako syempre ng decimal point. Huwag mo kalimutan yung decimal point. So, bring down yung 0. Ilang 50 ang kasya sa 90? 1. 1 times 50 is 50. Subtract natin, 90 minus 50 is 40. Hindi pa tayo tapos. So, dagdag ng 0. So, 400 na ngayon, divided by 50 is 8. 8 times 50 is 400. 400 minus 400 is 0. Nag-0 na tayo, ibig sabihin tapos na tayong mag-divide. At dahil nag-0 na tayo at natapos na tayo mag-divide, ibig sabihin ang 9
divided by 50 is terminating. Now, let's have example number 2, which is 7 divided by 30. So, alamin natin yung bang 7 divided by 30 ay terminating, natatapos, or repeating o paulit-ulit lang at hindi natatapos. So, 7, kapag dinivide sa 30, anong magiging sagot natin? So, ilang 30 ang kasya sa 7? Siyempre, wala. Kaya sagot ko ay 0. So, 0 times 30 is 0. 7 minus 0 is 7. Dahil wala na ako ibababa, maglalagay ako ng 0 at decimal point. Huwag kalimutan yung decimal point. So, bring it down. Ilang 30 ang kasya sa 70. So, 30 plus 30, meron ka na ngayong 60. Kapag dinagdagan pa natin ng 30, magiging na siyang 90. Lampas na, ang kailangan lang natin ay 70. So, hanggang dito lang ako sa 60. Nakailang 30 tayo? Isa, dalawa. So, ang sagot ko ay 2. So, 2 times 30 is equal to 60. 70 minus 60 is 10. Hindi pa tayo nagsisiro, kaya magdadagdag pa ako ng 0 sa aking dividend. So, bring it down. Magiging na siyang 100. Ilang 30 ang kasya sa 100? Kasya ang 3. Ito 1, 2, 3. Kasya ang 3. So, meron akong 90. So, ang sagot natin ay 3 times 30 is 90. 100 minus 90 is 10. Tingnan mo, children, nagkakaroon na tayo ng paulit-ulit ng pattern na paulit-ulit na lang. So, add another 0 hanggat hindi ako nagiging 0 pag nag-minus. Hindi natin ako yung remainder ng 0. So, magiging uli siyang 100. Ilang 30 na naman ang kasya sa 100? 3 uli. So, 3 times 30, 90 uli. So, 90, ano ba itong aking ballpen? 100 minus 90, 10 uli. Magdadagdag uli ako ng 0, magiging 100 uli. 100 divide 30, 3 uli. 3 times 30, 90 uli. 100 minus 90, 10 uli. Kung napapansin nyo, children, hindi na tayo natatapos at paulit-ulit lang siya o repeating lang siya. At ang ating nagiging quotient or decimal sa itaas ay paulit-ulit lang din yung 3. Kaya, ibig sabihin, kahit hindi tayo tumigil ng pagdi-divide, itong ating quotient ay mawawalan din ng katapusan. Hindi rin siya matatapos. So, ibig sabihin pala, ang 7 divided by 30 is not terminating kasi siya ay repeating or non-terminating. Repeating, paulit-ulit, non-terminating, hindi natatapos. Number 3 is 8 divided by 12. So, i-divide natin para malaman natin kung yun bang 8 divided by 12 ay terminating or repeating. So, ilang 12 ang kasya sa 8? Diba wala? Kaya sagot natin ay 0. So, 0 times 12 is 0. 8 minus 0 is 8. Dahil wala na akong ibababang number, maglalagay ako ng 0. Decimal point sa taas. So, magiging itong 80. Ilan kayang 12 ang kasya sa 80? So, magpa-plus na lang ako para mas madali ninyong maintindihan. So, 12 plus 12 is 24. Plus 12 is 36. Plus 12 is 48. Plus 12 is 60. Plus 12 is 72. Plus 12 is 84. So, lampas na tayo. Ang kailangan lang natin ay 80. So, hanggang dito lang tayo sa 72. Okay. So, ilang 12 ang nagkasya sa 72? Bilangin natin. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. So,
isulat natin sa ating quotient, 6. 6 times 12 is, ayun, ang sagot natin, 72. 80 minus 72 is 8. So, add another 0. Magiging 80 uli. Ilang 12 na naman ang kasya sa 80? Di ba nasagot na natin kanina? 6. 6 times 12, nasagot na rin natin kanina, 72. 80 minus 72, 8. Dagdag ka na naman ng 0 kasi gusto natin maging remainder ay 0. So, 80 na naman. 80 divided by 12, 6 na naman ang sagot. 6 times 12, 72 na naman. 80 minus 72 na naman, 8 na naman ang sagot natin. Dagdag ka uli ng 0 kasi gusto nating maging 0 na lang ang remainder. So, 80 uli ang nakuha natin. 80 divided by 12 ay 6 pa rin. 6 times 12, 72 pa rin. Anong napapansin ninyo, children? Kung napapansin ninyo, hindi natatapos yung ating pagdi-divide. At ang ating nagiging sagot kapag tayo ay nag-subtract o nag-minus ay paulit-ulit lang din na 8. Kaya pag nagdagdag tayo ng 0, paulit-ulit lang din na 80 ang ating dinidivide. Kung titingnan din natin, children, yung ating quotient, kung mapapansin mo, ang ating decimal na 6 ay paulit-ulit lang din na siya ang ating nagiging sagot. So, dahil siya ay repeating o hindi natatapos, ibig sabihin ang sagot natin sa number 3 ay repeating at non-terminating. Hindi kasi natin nakukuha yung remainder sana na 0. Number 4 is 8 divided by 25. So, divide natin 8 divided by 25. Okay. So, ilang 25 ang kasya sa 8? Wala. Kaya ang sagot natin ay 0. 0 times 25 is 0. Subtract natin. Ang sagot ay 8. Magdadagdag ako ng decimal point at saka ng 0. So, magiging 80. Ilang 25 ang kasya sa 80? Plus tayo. So, 25 plus 25 ay 50. Plus 25 is 75. Pag nagdagdag pa tayo ng 25, magiging na siyang 100. Ang kailangan lang natin ay 80. So, hindi pwedeng sumobra. Pwedeng kulang sa 80, pero hindi pwedeng sumobra sa 80. Kaya hanggang dito lang tayo sa 75. So, nakailang 25 tayo. 1, 2, 3. Kaya ang sagot natin ay 3. Okay, so 3 times 25 ay 75. Subtract natin, 80 minus 75 is 5. Add 0. Magiging siyang 50. Ilang 25 mayroon sa 50? Ayun, narito ang 50. Nakailang 25 tayo bago natin nakuha ang 50? 1, 2. So, sagot natin ay 2. 2 times 25 equals 50. 50 minus 50, 0. Dahil nag-0, ibig sabihin natapos tayo. At dahil natapos tayo, ang sagot natin sa number 4 ay terminating. Natatapos. Okay, last example is 7 divided by 11. So, divide natin para malaman natin kung siya ay terminating or repeating. So, 7 divided by 11. So, ilang 11 ang kasya sa 7? Wala, kaya 0. 0 times 11 is 0. 7 minus 0 is 7. Add 0. Magiging 70. Ilang 11 ang kasya sa 70? Mag-plus tayo para maging madali sa inyo. So, 11 plus 11 ay 22. Plus 11, 33. Plus 11 equals 44. Plus 11, 55. Plus 11,
66. Plus 11 is 77. Akyat natin dito. 77 plus 11, 88. Ay, sobra na pala, children. Hinahanap lang pala natin ay 70. So, nasaan yun? Pag 77, sobra. So, doon tayo sa 66. Nakailang 11 tayo. Bago natin ako yung 66, bilangin natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya ang sagot ko ay 6. May point dun ha, 6 yan. So, 6 times 11, ayun nasa box, 66. I-minus natin, 70. Minus 66 is 4. Add 0, bring it down. Ilang 11 ang kasya sa 40? Hanapin natin sa pinlas natin. Ito ay 44, sobra ng 4. So, dun tayo sa 33 kasi hindi pwedeng sobra. So, sa 33, nakailang 11 tayo? 1, 2, 3. Kaya ang sagot natin ay 3. Okay, so 3 times 11 is 33. 40 minus 33 ay 7. Add another 0. Naging 70 uli siya, kagaya nung gawa natin kanina. So, ilang 11 ang kasya sa 70? Ayun, 6. 6 times 11 is 66. Minus 70 minus 66 is 4. Add another 0. Naging 40 uli. Bumalik sa 40. 40 divided by 11, sabi natin kanina, 3. 3 times 11 ay 33. 40 minus 33, 7. Add 0. Magiging uli siyang 70. Okay, wait lang, children. I-delete natin ito. Erase natin. Okay, so yung 70, nakailang 11 tayo dun. Kanina, sabi natin, meron tayong 6 na 11. Kaya ang sagot natin ay 6. 6 times 11, sulat natin dito, hindi na kasya, ay 66. 70 minus 66, 4 na naman. Dagdag tayo ng 0, magiging uli siyang 40. Ilang 11 ang kasya sa 40? 3. 3 times 11 ay 33. 40 minus 33, babalik na naman tayo sa 7. Pag nagdagdag ka ng 0, babalik tayo sa 70. Ilang 11 na kasya 70? 6 uli. 6 times 11 ay 66. 70 minus 66, 4. Pag nagdagdag ka ng 0, babalik ka ulit sa 40. 40 divided by 11 ay 3. 3 times 11, 33. Anong naobserbahan nyo, children? Tayo ay paulit-ulit or repeating na lang, pero non-terminating at hindi natatapos. Ano yung sinusunod na pattern nitong ating given? Ang pattern niya ay yung 6-3. Paulit-ulit na 6-3, 6-3, 6-3, 6-3. So, dahil siya ay paulit-ulit lang, ang sagot natin sa number 5 ay repeating or non-terminating. So, sa learning task 2, children, ganun ang gagawin mo. Solve and identify if the decimal quotient is a terminating or repeating or non-terminating decimal. So, kagaya ng number 1, 3 divided by 20, i-divide mo siya. Kapag nakuha mo ang remainder na 0, ang sagot ay terminating. Pero kapag nag-divide ka at hindi nakukuha ang remainder na 0 kasi siya ay paulit-ulit lang at hindi natatapos, ang magiging sagot mo ay repeating at non-terminating. Ganun ang gagawin mo sa learning task number 2. Learning task 3 in your module is write the given fraction in decimal numbers or vice versa. Write your answer in your notebook. Anong ibig sabihin? Kapag ang given ay fraction, gagawin mong decimal. Kapag naman ang given ay decimal, gagawin mong fraction.
Example, yung 7 over 20, di ba children, siya ay fraction. So, dahil siya ay fraction, gagawin ko siyang decimal. So, paano natin siya gagawing decimal? I-divide natin. So, 7 divided by 20. So, 0 times 20 is 0. 7 minus 0 is 7. Add 0, magiging 70. Ilang 20 ang kasya sa 70? Tatlo. So, 3 times 20 is 60. 70 minus 60 is 10. Add 0. 100 divided by 20. Ilang 20 ang kasya sa 100? 5. 5 times 20 is 100. So, 100 minus 100 is 0. Ibig sabihin, ang sagot natin sa number 1 ay 0.35. Ganun lang siya kadali. Yung 7 over 20 kaninang fraction, ngayon siya na ay decimal, naging na siyang 0.35. Okay, number 2. What about in number 2? Ang number 2 ay improper or mixed number, siya ay mixed number, 1 and 3/4. So, para maging mas madali na gawin natin siyang decimal, gawin muna natin siyang improper fraction. So, paano natin siya gagawin improper fraction? Yung 1 and 3/4, gawin natin improper fraction by multiplying the whole number with the denominator, which is 4. Ang sagot sa 1 times 4, ipa-plus natin sa 3. Okay, so gawin natin 1 times 4 ay 4 plus 3, 7 over, ang denominator kanina 4, kaya 4 pa rin. So itong 7 ang i-divide natin sa 4. So divide natin 7 divided by 4. Kasya ba sa 7 ang 4? Opo, ilan? Ang kasya, isa lang. So 1 times 4 is 4. 7 minus 4 is 3. Add 0. Decimal point yan, children, ha? 30 divided by 4. Ilang 4 ang kasya sa 30? 7. So, 7 times 4 is 28. 30 minus 28 is 2. Add another 0. Magiging 20. Ilang 4 ang kasya sa 20? 5. 5 times 4 is 20. 20 minus 20 is 0. Ibig sabihin, yung 1 and 3/4 ay may katumbas na decimal na 1.75. Yun ang iyong sagot. What about yung number 3? Sorry children, hindi ko na bagong number. Number 3 ito. Ang number 3 natin ay 0.75. Ang 0.75 ay decimal, at dahil siya ay decimal, gagawin natin siyang fraction. So, madali lang. Yung 75, yun ang iyong numerator. Ano ang last digit natin sa 0.75? Ang last digit natin o ang huling digit or number ay 5. At yung 5 na yun ay may place value na hundreds. Kaya, yun ang gagawin mong denominator, magiging over 100. Pero hindi pa ito dapat ang iyong sagot kasi pwede siyang i-simplify o pwede siyang i-lowest term. Saan natin siya i-divide? I-divide natin sa 25. Okay, 75 divided by 25 is 3. 100 divided by 25 is 4. So, ang fraction ng 0.75 ay 3/4. Kaya 3/4 ang ating sagot sa number 4. Or number 3, I mean. Okay, what about number 4? Wait lang children, erase ko lang ito. Okay, sa number 4 naman, ang number 4 natin ay 0.8. At ang 0.8 ay decimal din. So, dahil siya ay decimal, gagawin naman natin siyang fraction. Napakadali lang. Yung 8, yun ang magiging mong numerator. Ano ba ang place value ng 8? Ang place value niya ay tenths. Kaya 10 ang iyong denominator. So, hindi pwedeng yan agad ang iyong sagot. Kailangan i-simplify mo, i-lowest term mo. Isip ka ng kanyang GCF ng 8 at ng 10. Ano ang GCF niyan? Ang GCF niyan ay 2.
So, i-divide natin. So, 8 divided by 2 is 4. 10 divided by 2 is 5. So, ang fraction form ng 0.8 ay 4 over 5. So, yun ang iyong sagot. Sa mathematics, children, meron tayong tinatawag na vinculum. Ano yung vinculum? It is a horizontal line placed over an expression to show that everything below the line is one group. Sa pinakasimple at pinakamadaling paliwanag, yung vinculum, yun yung guhit na nasa ibabaw ng numbers. Itong guhit na ito ay nagsasabi o nagpapakita na yung mga number na yun na nasa ilalim ng guhit ay paulit-ulit lang at sumusunod sa iisang pattern. Halimbawa, so, sa 0.3333, kung mapapansin mo, children, napakarami ng 3. So, pwede natin siyang isulat ng mas maikli. Gagamit tayo ng vinculum. So, paano natin siya isusulat? 0.3. At dahil ang mga digits na susunod pa sa 3 ay kapareho lang din yan na 3. Instead na isulat natin yung napakaraming 3, lalagyan na lang natin yung isang 3 ng guhit sa ibabaw na may kahulugan o na may ibig sabihin na ang mga susunod pa sa kanyang number ay puro 3 din. Ganon din sa pangalawa nating halimbawa, which is 0.13, 63, 63, 63, 63. Pwede natin siyang isulat sa mas madaling paraan gamit ang vinculum. So, magiging siyang 0.13. Yung 13, hindi mo siya lalagyan ng bar o ng vinculum sa ibabaw kasi hindi naman siya umulit-ulit. Alin ang ating lalagyan ng bar o ng guhit sa ibabaw? Yung 63. Kasi, yung 63, kung napapansin mo, paulit-ulit lang siya. So, instead na isulat natin ng 63, 63, 63, isang pares na lang ng 63, tapos lalagyan mo ng bar o ng vinculum. Ganon din yung last example natin na 0.185, 185, 185. Kung mapapansin mo, children, paulit-ulit lang siya na 185 ng 185. So, instead na magpaulit-ulit tayo ng pagsusulat, isang grupo lang ng 185 kasi isang pattern yung 185. Tapos, lalagyan mo ng guhit sa ibabaw o ng tinatawag nating vinculum. Bakit ko pinaliwanag, children, yung vinculum? Kasi makikita nyo yun sa learning task 4. Baka kayo ay magulat at hindi kayo aware kung ano yung ibig sabihin ng bar na yun o ng guhit na yun. So, kapag nakuha o nakita mo yung bar na yun o yung vinculum na yun, alam mo na ang ibig sabihin na siya ay paulit-ulit lang yung number na nasa ilalim nun. Kasi itong learning task 4, kada isang given, i-identify mo kung siya ba ay non-repeating, repeating, o terminating. Ang susulat mo sa notebook mo, letter lang. So, halimbawa, ang number 1, 0.375. Titigan mong mabuti, children, i-analyze mong mabuti yung given natin na 0.35. Sa palagay mo ba siya ay non-repeating, repeating, or terminating? Napakadali lang naman, So, ang susulat dito sa learning task 4 ay letter lamang. Dito na lang ulit, children, yung mga sumunod na lessons ngayong week 8 which are about problem solving ay hindi ko na ipinaliwanag dahil ang problem solving ay na-discuss ko na sa iba nating naunang video lessons. So, till next time, ingat kayo palagi and God bless you all.